mga kapabo, I'm back! Long time no see! Hi, nayayay ang inyong Pabo! Kala! Okay, so karon kay nawaswasa naman gamay. So, nasa gamay content. Pero kanang shoot lang ang content ka kasi mabughat na punta mga bayet. Okay, so for today's video, ano lang kung kapadyos na yung sila ko. Okay, so mga tumis among kapadyoshan. Swifty on the beat. Ako'y lasing na kanina pa kalam. Ito sa kapadyos nga lami. Kanang, para kada kasi yung kapadyos. Abitay ko nasay. Okay, come on. Naghahanap ng mas malaki. Okay, mga kapado at ano ko. Alam mo ulang! Alam ka ka. One, two, tara! Okay, let's go! Another one. Avengers! Okay, so mga kapaba, di ara, ako nang palitan. Ako nang palit, hiwa-hiwaon. Okay. Dapat dili lahapon ha. Hindi magtanga-tanga. Diba? Later. Siguro ba ito? Tulot ng usa ka padyas. Asinan. Lamig, no? Lamig. Tama dyan palagi ko na nun. Kamu kay suka naman. Ami ah. Ay ba? Adugal sa mo nakapili. Yan. Jun ba? Hangaday. Hanga? Sa unsa ka? Hanga, Jun. Mura ko nakakausili. Habang tumatagal, lalo sumasarap. Ako rin mo kaon, maglaway mo. Stop. Okay. Ingat pa rin. Sana all. Yeah, boy. Parang hanga. Yawa ka. Stop it. Get some help. Nice. Video were willing, but no money. Okay, so nahuman na gud kaon sa kapayas. Okay, so before anything else, mapa-shout out the icon ni Kyle, ni Tabby and Pauline's family. Pa-shout out sa ko ni Juan.
Daryl Rowa nga ito pag shout out si Jason Indriga. Okay, so thank you so much. So next video na kita po ngayon. So don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel, which is Tingog sa Pabo Vlog. Alak, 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 alak! Sakit na, G.